Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mindosisero, ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ayan yung ating project nung nakaraan. Yan, binuuna natin yung ceiling fan na yan. Pero yung isa nagka-diferensya. Kaya binaba namin. Ngayon, pinalitan namin ng isa. Kasi ito nahugot ang wire nito. Sumama sa ikot na factory defect. So, ibabalik namin yan doon sa distributor niyan. Tapos yan, tinitesting namin yan. Bago namin ikabit yan, testingin muna kung sumasama yung wire. Kasi ayaw na naming maulit pa yan na kung ano-ano nang pinaggagawa namin. Kala namin mali yung connection namin, yung pala nagka-problema pala sa motor nung umikot lang siya ng ilang beses. Yun, napatid pala ang wire sa loob, sumama sa ikot. Meron palang ganon. So ayan, pagka testing namin nung isa, ayan, pinapakita ko pa yan, gawa ng report doon sa distributor. Yan, pinapakita ko na palipit yung kanyang wire. Yan. Kala mo okay pa siya kasi mahirap hugutin. Yung pala, yan, pala sira na pala sa loob yan. First time namin ma-encounter yan ng ganyan. Ayan. Kaya pakita ko yan kasi ginawan ko ng report yan eh. Pero napalitan din yan. Ayos din yan. Nirepair lang doon sa distributor sa Iwata mismo. Sa Iwata kasi yan eh. Ayan. Testing na namin yung isa, yan. Okay, tinanggal namin yung handle niya para sigurado na hindi sumasama yung wire. Yan, naglalak yan pagka binigla mo yan, kailangan. Yan ang ano niyan, yan ang parang safety nung ilisin na yan. Pag umaandar siya at biglang yumanig, matik mamamatay siya. Ano siya, kapag binigla mo ng ikot yan, hindi mo maikot, maglalak pag nauuga. Kaya kailangan steady lang siya doon sa lagayan, then paikutin lang siya ng kuryente. Pag mauga yan, matik yan, magtitigil siya, mag-i-error na. So re-reset mo siya ulit. Ayan o. Nawala na naman yung lock niya nung hinawakan ko. Okay na siya. Ayan, ayan, barina na kami sa ceiling. Tigas tong ceiling na yan. Taas pa yan. Nasa mga 12 feet yan yung ceiling na yan. Yung hagdan namin. Wala pa yata hagdan dyan eh, yung una eh. Mayroon na. Ayan. Hirap ikabit dyan. Malalaki ng bolt ginamit ko dyan, yung Dynabolt. Bali, 4 na malalaki na bolt yan. Hindi rin ba siya basta-basta bubigay kasi maganda yung maganda rin yung Dynabolt na malaki. Talagang persado rin sa loob yun. Naglalak sa loob. Yan, ang hirap barinahin yan. Yung na yan, slab na yan. Yan, yung mga Dynabolt na ginagamit namin. Ano bang size niyan? 3/8 ang size. Yan. Yan na, naisalpak na yung yung tinesting namin. Ayan na siya. Ayan.
Titestingin namin yan bago lagyan ng ilisi ng blade. Yan, napakahirap pa ikabit din yan pero tiyagaan lang. Ako ang nag-i-instalasyon ng ano yan, mga controller, yung power source yan. Akong nagsiset up. Yan. Maya titestingin na natin yan. Pinapasigurado ko na maigpit lahat para hindi uuga. Once kasi na umuga yan, matik siya mamamatay. Yan ang kagandahan sa ceiling fan na yan. Sakit sa liig yung pagkabit niyan, pero siyempre tiyagaan lang. Ganyan talaga ang buhay, kailangan may tiyaga. Ayan, no, kinakabit na niya ulit. Tinanggal niya kanina kasi may mali. So yan. Itong bata ko na to, matibay ito. Wala pang mga sakit sa mga kasukasuan to, kaya siyang pinapakyat ko lagi. Ayan. Wala pang instalasyon yan. Mamaya may instalasyonan na yan. Malalagyan ng wire. Para matesting na. Ayan yung wire niya. Yung nakakabit na yan. I-instalasyon na yan pababa. Hanggang doon sa may controller yan. Makikita nyo mamaya yung controller niyan. Sa ano yan? Sa Philippine Children's Medical Center sa may Quezon City yan. Taas na mga ceiling dyan. Nasa mga 12 feet siya. Ayan. Ako nag-set up ng controller. Pina-screw ko sa kanya kasi para mabidyohan ko sa bata ko. Ayan ang ano niyan, ang controller niyan. Maya titestingin na natin yan bago lagyan ng ano, ng blade. Medyo nanginginig pa itong kamay nitong bata ko. Ayan. Hirapan pa siyang magsaksak kasi medyo may kahirapan din gawa nung dikit-dikit kasi yan, malit lang yung controller niyan eh. So, napakaganda nitong ano na to, itong ceiling fan na to. Ayan na, nakakabit na siya. Yung ground dyan, hindi kinakabit dyan yung kulay green. Kasi 2 piece lang naman yung power source. Pero pag output niyan, 3 piece na yan. May reverse yan. Yung controller na yan, may sunod siyang reverse. Yan. Pinitsuran ko yung taas. Yan. Kung tama. Para matesting. Yan. Tinesting ko na yan. May ikot na siya. Ayan.
Yan ang kabuuan ng video natin yan na pag-instalasyon ng ceiling fan na magandang klase. Ito. Malakas ang hangin yan. Kahit na medyo mabagal lang siya. Ayan ang ano yan. Testing yan. Wala pang blade yan ha. Tapos saka namin kakabitan ng blade yan. Pag okay na siya. Ayan. May ikot pa rin. Taas niyan. Hindi lang 12 feet yan eh. Yung ceiling yan, tansya ko eh. Nasa mga... Kasi yung plywood, 8, kalahati lang. Yung tinutungtungan yan, plywood yan eh. Babaw ng plywood. Yan, nilalagyan na ng blade. Isa-isa lang yung kakabit yan. Unti-unti lang, dahan-dahan lang para ano, magandang pagkakakabit. Sure ball, kailangan sure ball siya na ano, pagkakagawa. Ayan. Maganda yung lamig niyan kasi nanggagaling sa taas yung hangin pababa. Tapos malawak yung sakop niya sa baba. Yung 25 square meter na bahay, kayang-kaya niyang paanginan lahat. Pag nilagay mo sa gitna. Ano yan eh, ano bang size ng ilisin yan? 2 feet yung size ng ilisin yan. 3 feet pala. 3 feet. Yung size ng ilisi. Matitesting na yan. Huli na yung ilisi na yan, no? Yung blade niya, huli na yung kinakabit. Ayan, titestingin na natin. Takip pa pala. Lagay pa yung takip. Makaligtaan eh. Para hindi na siya ulit aakyat. Ayan, lalagay muna yung takip. Ayan. Para hindi wala nang akyatan. Tapos na. Titestingin natin yan pagkatapos na may kabit yan. Mabusisi yan. Pero magandang klase na ano yan. May presyo din yan. Hindi rin basta-basta. Ayan. 4 din ang screw niyan. Yung takip na yan. Kailangan magaling ka sumipat ng screw. Ayan na. Testing na. Ayan. Pindot ang power. Yan. Pindot ang secondary power. Yan. Tumutunog yan. Pag pinindot mo, yan. Speed yan. Kailangan sa unang bugso yan, mabilis ka agad yan. Ayan o. Mabilis yan. Tapos, magmi-minor siya. And then, i-adjust mo na lang siya. Ang speed niyan 10, 15, 20, 25, 30 ganyan. Yan, 30. Yan. Mabilis yan, ikot niyan.
Sa video ganyan ang ikot pero sa actual yan mabilis. Yan, adjust ulit. 35, 40, 45, 50. Yan. Mas matulin na yan, oh. Lakas na ng hangin yan sa baba. Ganyan magagandang klaseng ceiling fan. Gandang klase yan. Wala kang maririnig na ugong. Yan ang ang aming company ay Okita Electrical Industrial Trading. Yan. Makikita nyo sa Facebook yung Okita Electrical Industrial Trading. Pwede kayo mag-inquire diyan, lahat ng uri ng lahat ng uri ng mga bulb, mga LED, mga solar. Mayroon kami niyan. Ventilation fan, yung wall fan, industrial fan, electrical panel, magagandang klaseng panel pang building. Yan, mga submeter, mayroon kami niyan. At marami pang iba. Mga wire, yan, nag-supply din kami ng mga wire. Karton-karton. Ayan, nag-instalasyon kami, lalo na ako. Ako yung pinaka humahawak sa pag-install ng mga ganyan, mga ceiling fan, mga ventilation, yung malalaking mga turbine na pang malalaking warehouse. Yan, may mga control button yung mga yun na nilalagay. Yan, may serial number yan bawat unit. Kailan din magkahiwalay yung motor at saka yung controller. Madali lang naman i-set up yan. Ang pinakamahirap lang dyan yung maglagay ng bolt. Ayan. So yan, mga kababayan, yan ulit ang ating inusisa at binusisi ngayong araw.